There's so blank love in the air. Anong gagamitin natin? Many or much? There's so much love in the air or there's so many love in the air? Nalilito ka rin ba, grateful, sa paggamit ng many and much? Well, para sa itong video na to, and welcome back sa Charlene's TV. I am Ma'am Charlene ko, a licensed professional teacher, at dito sa YouTube ay nagtuturo ako ng mga students, ng teachers din, ng mga workers or ng professionals or kahit ng mga OFWs kung paano ba matutong mag-English. So, kung isa ka rin sa mga nahihirapan at nalilito sa paggamit ng many and much, stay tuned! Alright, many and much are both adjectives. So, ito ay mga pang-uri dahil tinutukoy nito kung gaano karami ang isang bagay. Example, I have coins. Okay? Sa Tagalog, meron akong mga barya. Wala tayong idea kung gaano karami o kakonti yung barya ko, basta alam lang natin mga barya. Okay? Now, dagdagan natin ng salitang many. I have many coins. So now, kapag tinagalog natin to, mayroon akong maraming barya. Alam na natin bakit. Kasi gumamit tayo ng pantukoy na salitang many para malaman natin na ay, marami pala yung barya. So parehong adjectives, ano nga bang pinagkaiba ng many sa kanang much? Okay, let's talk about many. Many is used to describe nouns that we can count o yung mga countable nouns, mga kaya nating bilangin. Examples, books, computers, pillow, or fans, maybe lovers, or sa Tagalog, mga nagmamahalan, yan, and friends, mga kaibigan. Let's use this in a sentence. I don't like carrying many books to school. Another example, there are many lovers in this romantic place. Tingnan natin na yung salitang many dito at yung many dito ay nasa unahan lang nung salitang tinutukoy nila, na yun ay yung books at saka itong lovers. Okay? So, kung ano yung sinasabi natin na marami, sa unahan nun ilalagay natin yung salitang many o marami. Okay, punta naman tayo dito sa much. Basically, sa Tagalog nito ay marami, di ba? So, it is used to describe nouns that we cannot count. So, uncountable nouns, mga pakiramdam o feelings. Sa English, tinatawag rin itong abstract nouns, katulad ng love, respect, fear, hunger, happiness, patience. We have beauty and fun, di ba? Hindi natin yan nabibilang kasi hindi naman natin pwedeng sabihin na, ay, meron akong 3 beauty. Ay, meron akong 1,000 takot sa nanay ko. Hindi natin yan nabibilang. So, kapag ganyan, yung involved na noun or pangalan ng feeling na gagamitin natin sa pangungusap, tayo ay gagamit ng salitang much. For example, the teacher should have much patience for their students. Much patience. Next one, there's so much love in this movie. Much love. We had so much fun on the first day of face-to-face classes. Okay? Much fun. Itong much ay mapapansin natin na nilagay sa unahan nung bagay na tinutukoy nito tulad ng patience, love, at saka ng fun. Nasa bungad lang sila. Okay, so kasi itong much kaya nasa umpisa yan dahil para tukuyin natin kung gaano ba karami, kung gaano yung amount ng pasensya na kailangan ng teacher para sa estudyante, kung gaano kalaki yung amount ng pagmamahal or love na mararamdaman natin sa movie at saka gaano karami yung saya, kalala yung saya dito sa sentence natin na we had so much fun on the first day of face-to-face classes. Kaya nandun sa unahan yung much. Alright, and much din ang ginagamit natin sa mga bagay o pagkain na hindi nabibilang tulad ng water, air, wind, sugar, coffee, noise, time,
work, what else? Yun, mga bagay na hindi nabibilang. Let's take a look at these examples. I don't have much time to exercise regularly. Diba? Much time because we cannot count time. Diba? And next example, there's so much work to do in this new school year. Much work. Tingnan niyo ito na yung much muna ang inilagay natin bago yung salitang minomodify nito na time at work. Kasi hindi naman nabibilang yung salitang time, di ba? Huwag tayong malito Yung time mismo or oras o panahon, hindi yan nabibilang. Pero yung mga salitang hour, pwede nating sabihin na 2 hours, 3 hours, or pati yung minutes na halimbawa ng oras, 1 minute, 3 minutes, nabibilang yan. Pero yung time, panahon, o oras mismo ay hindi. Kaya ang gagamitin natin ay much. Ayan, kaya sa intro natin kanina, di ba? There's so blank love in the air. Ano ba yung tinutukoy natin na marami dito? Di ba itong salitang love? At ang love ba ay nabibilang? Pwede ba nating sabihin na, hoy, mahal kita ng 1,000 beses? Di ba hindi? Hindi natin yan nabibilang. Therefore, we will use the word much. There's so much love in the air. Di ba? Kasi hindi nga nabibilang yung love. Kaya ang kanina naman sa isa pa nating example is there are many lovers in this romantic place. Ang sinasabi natin na marami dito ay yung lovers. Ito ay sa Tagalog, nagmamahalan, 'di ba? Kaya nating bilangin, many lovers, maraming nagmamahalan. Ilan ba sila? Pwedeng 4, pwedeng 6. So, mga uri ng tao. Kaya nating bilangin. Yan. Madali lang, 'di ba? And kapag nabibilang, many. Kapag naman hindi, ang gagamitin natin ay much. Mas madali natin itong matatandaan kung tingnan ninyo yung salitang many, M-A-N-Y, di ba may letter N, pwedeng ang pababa niyan ay number, di ba? Letter N as in number, it means nabibilang. 1, 2, 3. Yung much, M-U-C-H, walang letter N, walang number, ibig sabihin hindi nabibilang. Pero, sa Tagalog, itong many at much, parehong ang ibig sabihin ay marami. Okay? I hope na meron kang natutuhan kasi ito na GREATfuls. Mag-quiz tayo. 1 to 5, meron kang 7 seconds para sagutan at pwede mo namang i-pause kapag kailangan mo pa ng oras. Alright, number 1. My grandpa doesn't have blank hair on his head. Many or much? Okay, the correct answer is much. Bakit? Kasi ang tinutukoy natin dito ay yung salitang hair and we cannot count the word hair, di ba? Pero, technically, pwede nating bilangin, di ba? 1 strand, 2 strand, hibla yung binibilang natin at hindi yung kabuuan ng buhok. Kaya, my grandpa doesn't have much hair on his head. Number 2. Bob has blank friends. Bob has blank friends. Many or much? The correct answer is many. Dahil ang tinutukoy ay friends and we can count friends. 1 friend, 2 friends, 3 friends. Number 3. There are blank coins in my piggy bank. There are blank coins in my piggy bank. Many or much? Okay, the correct answer is many. Dahil ang coins na tinutukoy ay nabibilang. 1 barya, 2 barya, 1 coin, 2 coins. Diba, nabibilang natin yan. Next, number 4. I wish to have blank money. Many or much? I wish to have blank money. Okay, GREATfuls. The correct answer here is
much. I wish to have much money. Ma'am Charlene, bakit po much? Kasi itong money na tinutukoy natin, ang Tagalog nito ay pera. Ang pera ay hindi natin nabibilang kasi kabuuan ito pera. Pero kung sinabi natin na 50 peso bills, mabibilang natin yan. Katulad nitong nasa screen, tatlong 50 peso bills, diba? Pero yung pera as a whole, much ang gagamitin natin dahil hindi nabibilang. Ayan, number 5. We need blank bottles of water for the feeding program. We need blank bottles of water for the feeding program. Many or much? Okay, the correct answer is many. Ma'am Charlene, di ba yung many po sa nabibilang ginagamit? Itong water po, hindi po natin yan nabibilang. Yes, tama po kayo, hindi nabibilang ang tubig. Pero, kasi sa pangungusap natin, di ba sabi dito, bottles of water. So, ang binibilang na natin dito ay bote, bottles, at hindi na yung kabuuan ng tubig mismo. So, ang tamang sagot ay many. We need many bottles of water for the feeding program. Alright? Ayan, GREATfuls, I hope na meron kang natutuhan sa video na to, and after watching this, you should be more confident in using the words many and much. Now, if you wish to learn more about English grammar and pronunciation, you may choose between these two, and see you sa next video. Bye-bye, GREATfuls!